Biyahe po kami. Malapit na kami sa bundok. Ah, bundok na po yan, oh. Makikita nyo. Ito yung buwan, oh. Yung buwan nandyan. Ayan yung buwan, oh. Kasi ayan yung bundok. Op, yeah. Ay, be. Naluluwa ako, ah. Ayan na po yung bundok. Yung bundok, meron siyang bahay sa itaas. Sa hindi makita. Sa tuktok. Yan po yung bundok. Oh, makikita yung bundok.